Panggisa. Hello guys, ayan, welcome po ulit sa aming YouTube channel. Ngayong araw, nandito ulit kami sa aming farm. So, welcome back. Welcome back, balik sa bukid. Balik probinsya, ayan. Ngayon lang ulit kami nakapag-upload kasi nga hiwa-hiwalay kami. So, yun. Bali, update namin kayo sa aming sibuyasan and then magluluto kami ng ano, kinalte o bilo-bilo ba? Ano ba talaga? Bilo-bilo. Bilo-bilo na... Bilo-bilo. Kasi nahinog na yung ating langka doon sa ating ano, DFL farm. Si Auntie Pasing guys, hindi natin kasama. Susunod daw mamaya. So yun guys, tara, samahan nyo kami mag-update sa aming sibuyas. Let's go! Yan o, ipakita lang namin sa inyo. Yan, may laman na rin siya. Oh. Kapal o. Kaya ang kalalaki ng palayo dito, katataba o. Turod kasi hindi masanay yung masanay kasi Ano sa nyo? yung turod yung mababa matagal matuyo Nali parang nililo. Yun. Pwede na pang ano, panggisa. Ayan o. Yung unang nagpa-harvest dito guys sa kabilang barangay, may nagpa-harvest na dyan. Ang kuha sa kanila ay 200 ang kilo. Yan, sana ano, magtuloy-tuloy na mataas yung presyo. yata magpabunot Tara, doon tayo sa kabila, sa DFL farm. Tara. Ay, sa isla ng DFL pala. Ito kasi yung ano yung nirentahan kay Uncle Cabao. Saan yung nabentan tayo? Ito nabenta ta? Baka wala kang benta sa ano ah. Nabenta ah. No benta. Delikado. Ito guys yung sa ano to sa anak ng Tipason. Ang ganda. Ayan oh, kalalaki na ng laman. Ganda. Malinaw ang 5 milyon ni Kuya Arnel. Balato Kuya Arnel. Balato. Puna yan. yan baba tatay Nagmayatan ti sibuyas maun. hindi pa ganong basa siguro Malapit na nun, nagbubuno ka pa. Baka kunin ng 300 to ah, kilo. Aks. Milyonaryo na kabalato. Ito na yung madamo guys. Mahirap kasi patayin yung barisang. Medyo malaki na sa Wow, parang kasarap maligo. Pala siyang Kilkabaw.
Iyon no. Da magpalpal tingin tatamon ka rin ng kalapang. Yan. Ito na ang aming next project, ang kubo. Nagaliting din sila. Oh. Nod, pantayin mo yan na da. Baka naman Ako may lapis pa. Purman. Hanggang second floor ba ito? Wala na yatang bunga ang ating langka. Isa na lang. Kuya, hanggang second floor ito? Right. Para pwede na tayo mag-iwan dito ng mga takure, ganyan. Lagyan ng lock. Uwe. Andado. Yung pinakakwarto dito, sarado to. Mag-iwan na Ay, tayo laki ng ang gap. mga dito. Para kahit Hindi may tayo iwan. magdala-dala lagi. Huli up to daw. Ba't ano na puro tayo daw pala to? Walang mga ganito. Oh. Paano ulit na di? Purman, turo mo nga purman. Puro tayo. Wala nang tayo dyan. Dito lang. Puro tayo daw kaya layong kwan nila. Plano Para- daw lang na yan oh. Oo, para maganda maluwang. Kasikip dyan eh. Kaya- Magkain kayo, di ko Lugar ka ha? Open na lang daw. Ay nga daw open. Ano Open na lang kaya tayo wala nang dideng. ang pagidulinan yung Ayun arday? lang eh. Ipilang ate ko matikon eh, dadiding na. No, kasta. Sige. May soup mo. Ate ba to? Kami ko. Pag ano na lang yan kilaw. Bubong niya. Bayanihan sa pagtatayo ng kubo ng DFL. Tagal mo naman kasi mahilog. Hindi, may hawag ba tayo dalawa? Ito maganda ito pag nahilog. Walang sira. Okay, update sa kubo. May muka na. May muka na ba? Ganun pa Abutan din. nyo ng pagkakain. Nakatayo na siya. Abutan nyo ng isang bako. Bali, ito yung magiging kwarto ni Anod. Ni Kuya Junjun. Sa kabila si Kuya Junjun. Ito yung pinaka-entrance. Yan. Tapos may maliit na hagdan dito. Kasi ano yan eh. May sahig. Sasahigan yan lahat. Sarap maligo sa ilog. Doon daw sa may balon. Ba, gumawa sila ng daan pala dito eh. Wow. Aray. May sabon pa sila. In fairness. Diyan na naliligo si Anod. May sabon na naman mo. Linaw ng tubig eh. Baka butas yung kanya. Ha? Wow. Look at that. Sobrang linaw ng tubig. Oh. Sarap maligo doon. Kalinaw. Finish. Pwedeng inumin. Oh.
Sarap nga. May kainom ka nante? Oo. Sinubukan anti kasi. Ako nga rin. Sinubukan niya mag-inom. Wala, may mas kaya ka ah. Gapit sa karayan kami. Wala, umaga ka. Sobra. Miniyay ko lang. Awan raman lang. Ganun. Sarap nga. Mas masarap pa sana bibili nating ano, mineral dyan sa ano. Ano yung lutong ta? Pinakaitan. Ulam niya daw. Hindi magsida. May baon tayong ano, kaldereta at saka pinakaitan. Ipabuhat niya ng kanod. Ayan na yung kubo. O, diba? Ano, te? May ulam ka nante? Ulam natin eh. Meron kami inihaw na bangus. Kasi hindi nag-ulam ng kambing santilgaya. Mga alag. Kain na tayo guys! Ayan ang aming ulam. Kalderetang kambing and then papaitan. Then nag-ihaw kami ng ano. Ang dami. Kain na eh. Mayroong kutsara. Ha? May ano kami doon ng kutsara. Kutsara ko. Bitok na eh. DJ ka, oh, may plato. Sabihin wala akong kutsara ang nagpunta dito. Yung plato mo, nandiyan na. Pahinga rin ako. Oh, plato na Bigyan ko yung papa isa. Yun, yung plato ko na. Oh, sabi na lang yun. Kain na! Dala daw ni Dana. Ay, nakutsara. Kaya na. Saka sarap kita. Bawasan mo yung kanin ko na yung dami. Kunti lang sa akin. Oo, plato natin. Ay, wala kang kutsara. Bigla kain po. Ako nang ulam mo. Kaya At saka sino welcome. may papaitan dito. Lagyan mo yung baso. Lagyan mo nga. Bango. Kain tayo guys. Kain po. Lagi din ang bagat, tampati ka din na. Ayan, hindi pa ako nakabawi. Kanya-kanya na ang sandok. Ang kurap tayo. Hilaw pa to. Oh. Kain tayo. Saan yung sandok mo? Patay mo na nga. Oh. Bigyan mo doon ako kay ano. Ulit yung dami di ko na eh. Nagbrit din ni Tatyan. Kung naman 17 tayo lang. King pa na ano. Alasawa. Parang mabalik yung Magkain marami. Makakangan. May tulay. Sa susunod, meron na tayong bahay dito. Nagalayo ka. Sintro ka pa. Pinapaitan din.
Si Gigi nag-ulam din kami. Wala palang bangos ante. Wala ka palang ulam eh. Sabi niya nga kanina nag-SS doon. Ano kaya ulamin ko mag-asin? Wala makasin. May problema ka na. Naghuli ka na sana ng bunog dyan, oh. Dami tagdo ang sila na. Ito, ah. Hindi ka makatalagpag na. Ha? Ping-ping yung baso, friend. Dito inikag sili ate. Yan nga. Ang siling pula. Nagdin. Meron eh. Kagami mong nilagay ng Alvin kapon. Kagabi. The winner is... Pinag-inawan manan na eh. Sarap dito sa bukid. Kumain. Kita nyo yung aming sibuyas. Malapit na harbisin yan. Si Anod guys, ay si Anod daw, si ano, anak ng Tibaseng. Bigyan niya daw ng pangkabuhayan showcase yan tili. Pagingay pag. Sabi kasi ng Tibaseng. Pag sigarilyo. Nung maganda daw ang kita niya sa Sibuyas, isang libo, binigyan din daw siya ng isang 1,000. libo. 1,000? Oo. Ikaw Nud ay... 1,000? 1,000 pesos. Wow! Sabi, ikaw Nud ay pa, malaki ang kita, magkano bigay mo? Bigyan ko ng pangkabuhayan. Para mas matas kunti. Pangkabuhayan daw. Pang ano, bigyan niya daw ng pang negosyo. Po. Taray. Barato ko na, ka lang sa naribo. Date sa kubo. Wala pa ring bubong. Ayan. Itong tangkal. Laki ng aming kubo oh. Bintulok. Siyempre, dalawa. Lahat yan sila engineer. Engineer ng ano yung isa, kalsada. Anong lutuin mo tita? Bilo. Na hinugas yung aming langka dun oh. Nadikab-kabal ito niya, pagkukan ito. Aso. Taog man na kala mo dyan sa labas ng kalaga. Paigid ko man lupi atang kamo ko tulog ko. Tikman natin guys. Ang aming langka. Ito pa, pahinugin pa to. Tamis. Magtanim pa sila kayo. Saan dito? Yan guys, simula tayong gawa ng ano bilo-bilo. Ganyan guys. Bilog. Sino umutot? Hindi ka sanay na takas ka na yun. Aking takas yun. Merienda ng gumagawa ng kubo. Tama na yan? Ayun po ah. Tapos kumanag Christmas raw. Dagan konti ante. Araw tagati boys na eh. Nya ka doon eh. Kurang pa karanta ka. Tidak pus-pusin juga. Dagdagan mo lang kung oh. Naglipat kami ng ang aming kalan. Mainit. Sabi ko kasi dyan para hindi ako ng usok. Oh guys, ilagay na natin ang asukal. Ibabahan mo yan eh. Ito, kailan? Wow, sarap. Ang sarap na yun. Ilagay na naman natin yung saging guys. Para makaluto na, makakain na. Baliksan ka mga minante.
di mo magbalik ka. Amumungat kayo makabalik ka sa umi. Sarap po. Tapos kung Next, ito nante. mamaya pag magpo. Takpan muna. Takpan muna natin. Lalagzibo na siya. Lagyan na natin yung ano, malagkit. Tago. Dila kahit tasago. Nilala ko. Naluto, nagtapo dahil. Ay, pag nag-ibabaw nante, luto na. Oo. So, diba? Yan na yung langka. Napakinabangan na natin. Tangkot-tang, hindi maluto. May dalawa pa tayo dyan. Oh. Ayun kayo tilaw. Nagadagin lang ko tayo. Ano nga pagka? Na? Baka nasa mark naman. Malang kailangan ko sa mga. Walang to. Nadulas pa. Nagdramaan sila ni tatay niya. Ano sabi niya? Sorry papa. Kain na. Magkain ulit. Pagkatapos matulog, kain ulit. So ayan, update tayo sa ating kubo. Hindi pa siya matapos ngayon dahil kulang kami sa kahoy. Kinamasan natin no. Panibago. Para daw siyang kamarin. Kinamasan. Naging kamarin. Kahit doon yung kinamasan doon, di ba? Ay, yung mga malalaki na talaga yung tanim niya. Ayun, panibago kinamasan natin. Sayang. Ito pa rin. Ang paganda lang ng laman nyo. Nagigaw! Wala kung may pamilya pa. Usapang sibuyas, di na natapos-tapos. Ito munang pag-uusapan. Ang maubos natin. Magsandok na. Ginabutan mo na. Wala kayo eh. Hindi sa isip lupa. Puro lang. Nagalit ng galit ka mo nagpagsasabi, di ba? Ganun yung nangyayari sa amin ngayon kinapoy dati ay. May nilabutan. Gusto nyo tuto ng tinagaya. Nagburot na din technician, wala doon sa magawa daw, sabi ng technician, o ugaling mo lang yung technician, sa bunod doon ang isa. Mahirapan na sa bunod yung bibig niya. Ano? Some eat guys. Sobrahan? Tabukaro. Kain tayo ng bilibilo. Sarap yung luto man tiya. Ito na dyan ang pang-kabri bandira dyan na eh. Kahapon may tao na naman dyan, nakarang araw meron na naman. Yan? Diyan sila nagkatayo sa may dulo, Wala. bisigaw-sigaw sila. Saan sila gadaan? Yan o. Ikot yan.